for today's video po, maghahakot na ang ating mga 3 to 5 years old kids edition. So, ano kaya ang kukunin ng mga bata ngayon? Mga candy ba or what? At makakamagkano kaya sila? So, tara po. Kids lang po huwag yung magulang. Mapapalo po yung kamay nyo. Tara po, samahan nyo kami. So, eto na naman po ang ating daan papuntang Alfamart. Hindi na nag-iba, no? Lagi na lang sa Alfamart. Eto po ako nakachinelas. Si Chacha nakagarapatos. Bakit? Yung unang napagot, nabunot, si Perenggoy. Ito po yung nanay niyang walang hiya. Nakatatlong take na gumagalaw yung kamay. Na, so bebe, kuha ka na, no? Huwag kang makikinig, basta huwag kang makikinig sa nanay mo. Kung gusto mong ice cream, kuha kang ice cream. Kung gusto mong chocolate, kuha kang chocolate. Huwag kang makikinig, mapapalo ka na lang pag-uwi, pero may kakainin ka. Ne, okay lang mapalo, basta may chocolate, no? Masakit bang mamalo nanay mo? Hakot? So, game na po tayo, no? So, Perenggoy! Your Hakot challenge starts now! 30, 29, 28, 27, 26, 25, Meto pa, bilis! 23, 32, 20, 31, 19, 18, Bilis! 16, 14, 12, 11, Bilis! 9, Bilis! 8, Bilis! 7, 6, 5, Bilis! 4, Ayan! 1. Ang mamili. Bread. Yan. Oh, may candy sila. So, ito naman po yung pangalawang nabunot ng aking bunak, si ating Janet. At ito po yung kanyang pamangkin na si Sofia. So, ganun din po, no? Yung anak niya, nahihiya daw. So, pamangkin na naman. Game ka na, be? Game ka na? Opo, ama. Ano kukunin mo? Chocolate. Masarap chocolate. Tsaka gatas, no? Huwag gatas, chocolate. Chocolate. Na, hindi mo na kailangan ng gatas. Tignan mo. Second Hakot challenge starts now. 30, 29, 38, Bilis! 27, 25, Gatas! 23, 22, 21, 20, Bilis, be! 18, Bilis! 17, 16, Bilis! Kulit mo! Bilis! 11, 10, Bilis! Shoot na! 9, 8, Bilis! Bilis! Sabon! 5, Bilis! 4, Kulit mo, be! Sige po! Meto pa! Shoot! Dahil ang nanay, gatas ang pinakuha, bigyan ng isa. Bigyan ng isang chocolate. Yan. Thank you po. Thank you po. Pangalawa? Ayan Yung huli. pangatlo. Yung huling nabunot. Ito po yung huling nabunot. Si ate, ngayon binigay niya po sa kanyang Pamangkin. pamangkin din po yan. So, ano pangalan mo, Beth? Ano pangalan mo? Nakalagay mo. Ha? Audrey. Ano kukunin mo, Audrey? Madami po. Toothpaste, Beth. Mahal ang toothpaste ngayon, kailangan nagsasalita. Ha? Toothpaste. Kuha ka toothpaste. Chocolate. Hakot challenge starts now. 30, 29, 28, 27, 26, Bilis! 25, 24, 23, 21, 20, Bilis! 18, Bilis! 17, Bilis, be! Bilis! Bilis! Ito pa! Ito pa! Bilis! 10, 11, 10, 9, 8, 7, Bilis! Bilis ate! Bilis! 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 Ano itong mga kinuha mo, bebe? Para sa'yo na ito? Apo. Wala kang chocolate? Kuha ka din chocolate?
Ayun. Oh, dahil ang nagbibideo si Chacha, kuha ka ng Chacha bin. Okay. Makakamagbal pa yun. Nakalimutan daw yung skincare. Oh. Tini po, Antini. Ano ba tita? Tini. Pang Antini. Pag ginagawa niya mama, sub-sub. Yan, makanya na ba, boy ni. Ang papay ni. Yan, yan, ne. Yan, kunan me, yan, ne. Kunan mo na mo, kunan me, G. Buat me, buat me. Kunan Buat me. me. Bilis, buat me. Buri mo kuha tanga yun, Ibet. Na, ito ka pa pingigilan. So, 2,000. Ay, mami. Thank you po. Matasan yung anak. Thank you. Yung anak, yung anak magpapa-thank you, ba't puro nanay? Thank you. You're welcome. Puro po diaper. So, ito na yung pangalawa. Ano pong masasabi nyo? Maraming salamat po. Thank you po. Maraming sa blessing. Ito na po yung pang-tatlo. Ay, taba! Ate niyo pala ang taba? Salamat, Ma'am Princess Jane! Salamat, mga kabusog! Bye! Bye-bye! Ang basket man to na. Yay! Oh, bas! Nalo! Kaltas na lang ho. Are you ready? Are you? Celebrity yan ang kanina yan. What? Are you ready?
Ha? What are you going to get? Ay, le. Gianna! Oh, anak, dito ka lang. Gianna! Your 30 seconds ako challenge starts now. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 16, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Bakit? King man daw na. Bakit yung nanay yung hinihingal, hindi yung anak? Gianna! Gianna! Happy? Opo. Happy? Opo. Opo. Na? Happy? Uy, no, don't do that. Opo. Happy? Nguso-nguso. Uy, wapi naman. Ba't mo na yan? Punta na kitang counter. Bilisan mo. Ay, babay na ka na dilo. Can you say, thank you for the bonus, Tita Kitty? Say. Louder. Marideo. Come on, come on. Dali, tayo ka dyan. It's dirty. You say, thank you for the bonus, Tita Kitty. Louder. Sige na. Sige na. Hindi ka maghahapon. Oh, dali. Thank you for the bonus, Again, your 30 seconds challenge starts now! 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ano sasabihin mo? What? Are you happy? What did you get? Can you tell us what are those? What are those? Egg? And then what more did you get? Chocolate and soy and For Lola. Galing you're so naman. kind. What more? What more did you get? This is what I when Tita Tintin is here, I say this is not my favorite. You don't like that? Will you give it back? I'll just give it to Tita. Oy, jeez, give it to Tita Tete. Tita Tete have a lot of chocolate. She's from America. America? America. Oh, what more? What's that? Chocolate? And what Wow. more? Wow. And what more? What are these? Milk. Ano sasabihin mo? Thank This is for Abiel.
Where's Diana? Ang sasabihin mo, anong work yan? Thank you. Haggard. Lugi ha? So, ayun po. Tapos nang naghakot ang mga junaks. So, 3 pong nabunot and 2 pong sponsored bonus. Thank you, madam. Maraming salamat po. Ang nangyari po, hindi po hakot candy. Hakot po ng gatas at diaper. Gatas. Powder. Basta ang hinakot po ng mga bata is Bear Brand. Bear Brand, baka naman. Baka naman. So, thank you po. Sa susunod na video po ulit. Keep on watching us and sana po support niyo pa po kami para lalo po tayong maraming matulungan. Bye-bye po.